Putok-batok pala dito ah. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Maria Orosa Street, Malate, Manila. Dahil titikman natin ang Jim's Paris or Paris Usok since 1999. Ayan, sikat sila dito sa Manila mga studio. Maraming mga kaibigan ko na nagsabi na masarap na tong Jim's Paris, kaya tikman na natin to. Let's go! Sir, may egg soft drinks na rin. Wala lang egg, walang egg. May soft drinks po? 230. Ilan? Ilan, sir? 240 lahat, sir. Ilan na? 90. Siyang mami lang yan? Oo, red na yan. Wait lang, lalagyan pa ng sabaw. Grabe, 230 to. Ito po, mayroong mga buto-buto, mayroong bone marrow, saka mayroong rice, at saka Mountain Dew. Ayan dyan. Po sukle, ito po dalawang soft. Sa inyo, sir? Ilan? 120, may egg soft drinks na rin po. Ito na po, mayroong buto-buto, bone marrow po sa gitna. Ayan o, kita-kita, mayroong itlog, saka ito yung Paris. And by the way, mga ka-studio, itong Paris sila, only sabaw. Ayan, mayroon ditong rice, ang daming rice, hindi talaga tinipid. So, tawag muna tayo ng sabaw. Waiter. Ayan, kasama pala natin si Ewek Mukbang. Ayan, siya yung... Wala ako nagtatrabaho. Dito rin bro. Yan, only yan. Okay na yan. Maraming salamat po. Thank you po. So, tara po, hindi natin patatagalin to. Pray muna tayo pong start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara, sabaw muna tayo. Yan. Hindi malapot yung sabaw nila. Pero malasang-malasa, magaling sa katas ng baka. Ito, oh, malambot niya. Dito na sa bone marrow. Wow! Yun. Yan, wala nang laman yan. Kuha na ni. Gay. Iyan po. Bone marrow na mayroong rice. Putok-batok pala dito ah. Isa pa. Para sa akin, sulit na sulit to. 230 pesos. Merong rice, merong Paris, merong mga bone marrow.
Tsaka mayroong drinks na Mountain Dew. Fully loaded pala dito. Highly recommended itong James Pares ba. Nung pumunta ko last time ng Manila, daming mga Bisaya na nagsabi sa akin na tikman ko lang itong James Pares. Kasi masarap daw ba, sobrang daming tao din kumakain. Kung masasabi ko dito, masarap yung pares nila. Hindi malapot yung pares, yung sabaw, pero malasang malasa po. Dahil po sa katas ng mga karne ba. Kasi sobrang tagal siguro pinakuluan ito. So, super the best po, solid po yung James Pares dito mismo sa Metro Manila. So hanggang sa susunod po na video. Kita-kita po tayo. Peace.